Hello guys, good day sa lahat. Nandito na naman tayo sa ating tutorial vlog. Ngayon guys, magpapalit tayo ng busina ng Suzuki multicab. Kasi ang problema nito guys, mahina na yung kanyang busina o horn. Ito guys, ngayon pakinggan natin muna yung original niyang busina. Diba guys, mahina? Ngayon magpapalit tayo ng, lagyan natin ng dalawa. Ito guys, surplus lang to guys, binili ng may-ari. Ayan. Tapos lagyan natin ng relay. Ayan guys, ayan. Unang gawin natin guys, tanggalin na lang muna natin to original niyang sakit. Tapos tanggalin natin tong luma niyang busina. Tapos ito guys, ginawan ko niya ng bracket. Dito natin yan ilalagay. Dito. Tapos gumawa na ako ng wire na mayroong terminal. Ground to guys, ground nya to. Yan, ilagay natin guys. Yan, ito. Ito, yan. Tapos ito, dito natin ilalagay sa bolt. Body ground kasi ito mga guys. Ayan. Ayan. Tapos lagyan natin ng bolt. Tapos sigpitan natin. Tapos sunod natin gawin guys, lalagay natin tong relay. Tapos meron na siyang sakit. Itong 30 guys, ayan, nilagyan ko na siya ng number. Itong 30 guys, galing to sa positive ng battery. Pwede rin tayo kumuha ng doon sa susian.
Tas itong dalawang 87 guys, ito yung output. Ito yung papuntang busina natin. Tapos itong 85 at 86, kahit saan dito pwede ring i-positive to. Itong blue pwede ring i-positive, pwede rin i-ground tong blue, pwede rin to. Kahit saan dito guys. Tapos ito guys, kahit saan din dito yung original niyang wire. Dito natin ilalagay itong 85 tsaka 86. Kahit saan sa kanila guys. Ito. Ayan. Tapos ito. Tapos itong ano guys, dalawang 87 saka 87A, ito yung papuntang busina natin. Kasi itong busina natin wala tong polarity kahit saan to. Ayan, ilagay na natin. Ayan. Tapos ito na lang ang kulang guys. Tapos nagpagapang na ako ng wire galing sa ating susian. Ito guys, dito ko siya kinuha. Ayan dito. Itestiran nyo lang kung saan yung positive. Ayan. Ito guys, yung white wire. Dito yung positive. Dito ako kumuha guys ng papunta doon sa number 30. Ayan, balik tayo doon. Ito na guys yung pinagapang ko galing sa may positive. Galing doon sa susian. Ito yun. Lagyan lang natin ng electrical tape para safe. Tapos hindi na ako naglagay ng fuse guys, kasi ito kasing original na ano niya, linya niya. Ito kasi, itong isang to, mayroon na kasi itong fuse doon sa
fuse box, kaya hindi na ako naglagay ng fuse. So okay, testing muna natin. So okay na guys, okay na yung ginawa natin, success. Tapos ito guys, kayo nang bahala kung saan nyo to ilagay. Tapos ito, lagyan nyo to ng tape. Kayo nang bahala dyan. So okay na guys, lalagyan ko lang to ng tape mamaya. So salamat sa panonood. Don't forget to subscribe and like and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Okay guys.